Hello everyone, good morning. I hope everything is fine. I just want to show you this beautiful umbrella, wagasa or parasol display in Hata Temple. Napakaganda ng parte na ito. Ito yung pinaka-paborito kong place dito sa Hata Temple. Kasi may parang flowing water siya. Dito kasi umiinom yung nagpupunta dito sa temple, umiinom, naghuhugas ng kamay. Kaya gustong gusto ko rin dito dahil napakaganda ng view. Parang feel mo na sa Pilipinas ka rin dahil dun sa tubig. Yung flow ng tubig, yung sound ng flowing water. Ang ganda. Thank you for watching guys. I hope you enjoy watching it and see you in my next video.